Welcome to our humble home in the Philippines. If you are new to my channel, please don't forget to click the subscribe button for more videos. Hi mga lalabs! Welcome back po sa aming YouTube channel. And for this vlog, mag-update tayo sa bahay na pinapatayo namin sa Pilipinas. So, ito yung sa second floor ng bahay. So, finally, lahat ng mga glass windows ay na-installed na. Natagalan siya dahil palaging umuulan, madaming kulang na materyales. So, makita nyo din na may pintura na din siya sa sides. And then, punta tayo sa another room. So, dito naman is ginagawa pa niya yung bed. Tsaka meron na din cabinets dyan sa side na tapos na. So, dito naman, nakita nyo may kinuha silang part ng bahay sa gilid para dun ilagay yung mga lahat ng wires na magko-connect dun sa main wires sa labas. Parang ganon. So, kaya nakataob na siya sa ilalim ng lupa. Para wala na tayong makita yung mga nagbitay-bitay or yung mga nagahanging wires na lagi nating nakikita or only in the Philippines. So, kaya extra ito para sa amin kasi ito yung advice nung nag-inspection ng bahay. Bago ma-approve nila for occupancy. Welcome to our guest room. Yung beds is obviously napinturahan na. At saka yung room is painted already. Gray yung napili ni Mama. So para sa akin maganda siya. Nakaka-relax yung kulay. Siguro konti na lang yung kulang nito. Yung windows are installed na din. So maybe konting linis-linis na lang or medyo may coating pa ata na kailangan. Meron makikita pa ninyo. So mga finishing touches na lang dito sa room na to. Let's jump into another room. Yung bed is napinturahan na din. And the cabinets are also painted. Yung windows na installed na din dito. And then napili din nilang kulay is gray. Eto nakita nyo yung windows are installed na din. At saka yung lights. Sobrang ganda. Gusto ko yung lights dito.
So, welcome to the biggest room of the house. Yan yung balcony na nakita natin. So, papakita ko sa inyo yung kanyang shower. So, yan yung andyan si mama. Yan yung small walk-in closet. So, nilagyan namin siya ng sliding glass door. So, papasok ka, yan yung magiging bathtub, tsaka vanity area ng room na yan. So, dyan naman sa tinatayuan ni mama, yan yung magiging shower area. So, makita nyo, open pa yung sa likuran. Need pa namin mag-install dyan ng malaking glass windows. And another part ng bahay na kailangan din lagyan ng glass is yung aming hagdanan. So, yung glass na ilalagay dito is yung clear glass. So, puti siya, hindi siya yung same color sa mga bintana. Para maganda siyang tignan. I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 So, hi mga lalabs, maayong kadlawon sa inyong lahat. Gusto ko lang po i-share sa inyo kung gusto nyo pong malaman kung magkano po yung budget namin para sa pentura sa loob at labas ng bahay, tsaka dun sa aluminum and glass works, including sliding screen, kasi palalagyan namin siya ng screen para iwas lamok tayo sa loob. And then, magkano din yung cost ng cabinets and closets. So, may idea ba kayo kung magkano? So, tinanong ko na naman yung ating engineer na yung aking father dear. Sabi niya, yung painting ng interior at exterior, no, labors and materials sa loob at labas ng bahay, if matapos siya, is 350,000 pesos. And then, sa aluminum glassworks is 600,000 plus. And then, yung para sa slide screen natin, up and down, para iwas lamok tayo, is 100,000 pesos din. Kaya umabot siya ng 700,000 pesos. So, umabot siya ng 1,050,000 para lang sa update na to, para sa video na to. At saka, kasama na din yung cabinets and closet sa pintura. So, shout out muna tayo mga lalab. Shout out to Mamami Kobol
Shout out to Ma'am Luz Pagdanganan from Leyte. Hello, hello. We also have Lisel Cabeye. Shout out to Ma'am Yoli Garcia. Shout out din kay Ma'am Nympha Gonzalez. Shout out to Ma'am Melodia Espino. Shout out to Natoy ko. Abangan mo yung mga vlogs kasi meron nang nakalinya. Basta abangan mo lang. Gagawan ko siya ng video. We also have Pamilya Ramos. Shout out. Si Mamira Flor Panobio. Si Sis Gwen Jezabel Lifestyle Vlog. Hello. Kay Sis Jen Gabriel, shout out to you. Shout out also to Charlene Aquino, kay Ma'am Carolina Andres, and kay Allison Reality TV. Palagi dyan sila nanonood. Kay Jeff and Reg, kay Sis Ana P, kay Ma'am Marilyn Rodriguez, kay Ma'am Mayet Tolentino, kay Ma'am Alma Mendoza, LALABs, si Ma'am Esther Dilag, si Terry Habits, Love in Scotland, Rizalyn de la Cruz, Happy Dutch Family, Roy Kimi 17, Nolet Mahusay, hello ma'am. Kay Sis Richa Samalinog, kay Ma'am Imelda Buloy, thank you. Shout out to you and your family po. And Pinas Good TV. And di natin makalimutan si Sis Arlene Soler, tsaka si Ma'am Miriam Kala. So, yun lang muna for now. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming channel, please click the subscribe button. Libre po siya. And then, i-like na din ninyo. So, thank you so much and see you. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지